المسيب عن أبيه قال لما حضرت أبا طالب جاءه وفاته جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم عنده عبد الله أبي أمية وأبو جهل وقال يا أم قل لا إله إلا الله كلمة نهاج لك بها عند الله فقال له أترغب عن ملة عبد المطلب فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم فأعاد فكان آخر ما قال وهو على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم أستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين فأنزل الله في أبي طالب إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Siapa yang asmi? Cuy, Malay, cuy. Ayo, Rai. Itu masuk Malay. Tuan cuy. Cuy. Irunna. Babu kaum Allah Ta'ala. Dunyan qaulin Allah Ta'ala. Wala kitab qaulin Allah Ta'ala. Qaulun Allah Ta'ala. Dugay-dugay ko si matan ba ano ba? Qaulin ini. Qaulin doon na. Hindi qaulun lahi. Ate qaul mo nang pan. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnahu la yahdi man yasha wa wa'ada bil muhtadin. Sahih an Ibn Musayyib an Abi قال لما حضرت وفاة أبا طالب جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم عنده عبد الله بن أمية وأبو جهل فقال يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك فيها إلا الله مقدم كنا فقال أترغب عن ملة عبد المطلب فآد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان آخر ما قال وعلى ملة عبد المطلب فكان النبي صلى الله عليه وسلم وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم لاستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي القربى وأنزل الله عز وجل في أبي طالب إنك تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. الحمد لله. Ikapila na bab na ka na to. Ikampo tagwalo hindi. Yung putag siyam na. Hindi umpila. Tagwalo biya kon. Tagwalo? Biya kon. Ang pagputagwalo biya. Yung putag siyam. Basta yung panagdamon mamakhalak to din way may piakan dito babid to. Maray. Ha? Maray hindi yung panagda di may piakan. باب ما جاء أن السبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين وقول الله عز وجل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام. Kunci sanggit po Allah subhanahu wa ta'ala amun tuwa mapatut de sa pupud yun iwan sanggiton ang samsukol kito kanya ingkitan yung masi-masi alaw kusog iwan alaw kamuhi iwan masi-masi intuyo singkitan nyo dumauhat sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan dumawat sin lidah niya murah-murahan in mga ini at in waktu limabay ang maksud nato umadi sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala may nang nato adto gapi aadlaw amuna yawmil hisab may nang sawab taniyo ikarida sintuan nato Rabbul Alamin. Inan niya mapalangon ko akam Islam adi pa kita makadto pangadya singkitan nga domini maniyo tiyo patong tumaginawaran na paining kamukatahan so ito din kita nyo hajaman biyaon in waktu pakanya singkitan nyo kaya halagaan na to kita nyo ang palangon ka akam Islam inang kapitulo 5 yung biya sinamon kahapon na kita nyo bukon ka ako iwan singka mo kamatay ra kumansay ni inuin intataran na tumsan iyanon mangimano sa mabuting kamatay wayroon na adi pa awutan kita sing kamatay suway ingkitan nyo halawang sinta kama bias hindi matulima yaon last week ka uno adidda aman sa mura-muranin niya at niya marayaw exercising kanya sa mangin niya bago kumarayaw agjajaw din siya aman ingkatani ng marayaw pamarayaw rin katani ng mangi pamangi da dami kayo niya biyad tulay sab narito sa miyawot inunuin ingkadal kanya ang kanasuway kita nyo magmuhot-muhot in waktu pa waktu alawam sing kabayan sa Allah subhanahu wa ta'ala alabay ang tarikas Nabi natin Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasalimano sa bangsa iawutan sing kamatay abukon karidaan sintuan ni Rabbul Alamin hinang niya a'udhu bila min dalik aadlaw sa sungon ipakita na kanyo nyagto iwan yung mga yagto amula sing kawoy niya abukon akaridaan sintuan ni Rabbul Alamin a'udhu bila min dalik amo may nang sabi kasiksa kanya ang kada patungtong ako ginawaran ko lapay ng kamukatan suwaing ito magmuot-muot uno magtuyo mag-ibadat iwan in waktu pa waktu singkitan nyo doon laway hakaway sa Allah subhanahu wa ta'ala iwan suwaing taro di kita nyo lumayo at tarikas Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah abiya una kun 1 ni naka na to akita mo tawhid ikahang putag 8 aroon kaya hindi kang putag siyam saan ang sura simu dadto pasalimbab ang bukta tulingan sa apag talti baya sinuosin mga ulama abab ang nawasa kasin kari na to babu ma jaa ay sabab kufri bani adam wa tarkim dinahum wa ghulu salihin at niya matinuin imbab niya isiraon tara hindi uno wa impagaon sabab in sabab bang sabaon musabab siya
At yung mga sabab, on, musabbab. At ito, sugurin musabbab. At niya, on, jumaturon, mangon sabab, on, jumaturon, iban on, sabab niya, on, musabbab. Ang mga Arabic, sabab, on, musabbab niya. Ngayon, tinunay maksud na, halo ka, in sabab, may yatawassalu bi ila shay, ang tinunay na luka. At niya, amunain, biyahantang hablulah, biyahantang sa ukot. Sumugpat ko, madto pauno na, ang matiyantang niya. At yung pagkawin niya, halo ka. Sila mga usulihin, in sabab lang niya, ma yalzamu min adam wala yalzam min ujudil ujud wala adamu li dati. Amad lang si mga usulihin. Atin niya, di mapaunin sa mga musabbab niya. Amad di maksud sin kausin usulihin. Atin niya, bang wayron sa pama musabbab niya, di maunin sa sabab. At sa insaway mo musabbab sa isa nagahambuok. Isa man di on di na ambok dito rin kaya. Sa isa dito siya kaagin. Amo ti pagano sabab. At nila babu madai sabab kufri bani Adam. At bani Adam di sabab ni pagkupos si bani Adam amo na nagkupos sa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkupos yung bani Adam pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak Adam pagyanon. Sabab si pagkupos nila. Uno wa sabab ni Shara mamsari. Wa talikihim dinam iban sin impalkala agama nila, iban kabin nila, wa gulo pis salihin. Iban gulo sila ang mga tao na ginangmar. Ingulo, langalo ka. Ingulo lang niya. Wa ziyaratun anil had. Siya rin pag-ianon, nang niulakad siya inhadi ni, dyan ka ang mga tao sa inahad, dyan ka na, at yun sa pama-onin niya, mga English, ang galis, bondi ni. Inhadi niya niya on biutangan sa pamaalamat ng ini di lang tubtuban sinusin kamo ay nakamulimi uri kamo di lang nakamo hukuman biay na to di lang nakamo biay in punishment kanyo na impagtao ng yakulo limiyo siya abon diri yaon amo ti pagyanon alo ka asara isab wa ziyadatu anil haddil mashru. At siya rin pag-iwanan niya nang niulakad siya doon asarasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo ti pag-iwanan gulo. At nang niulakad siya asarasin tuan tarabul alamin. Sa kita lusun na wal jamaah wasak kita. Kung kita ifrat o tafrit. Sa kita wasat. Ang kanaun lagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul umul awsatuha. At sa likat ni katanyamon, hasin, manusa doon siya paltangahan. Ngayon, sawab lang niya sila nakapagkupon pa Allah subhanahu wa ta'ala anak Adam, ibang kabinin araman nila, sawab sinusin, nang niulakad sa pauno pasalih, patao mga, tao marayaw, amo naginang marayaw, sa kaulo, naginang marayaw, ninangan nila, darajat, mataas, biutangan na aturan, amon, tias na, kapadasin tuan tarabul alami, at niya, ninangan na aturan, yung ay na pakanya, darajat inya ninangan nila aturan, amon, yun yung sa kolin yung sila ng mga tao, mataas, amoyat katinya uno nang nulakad sila aragbusin paglago niya pa pamano siya qaulun lahi ta'ala ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum amad yun in ayat in ahlal kitab doon siya wasan yun dasin ahlal kitab pagyanon Yahudi wal Nasara. Isiyo pa.
يهود والنصارى Yahudi wan Nasrani ang matinuin. May tasa kaya nga ng Nasara. Uno ba in dinauno ba? Dahil sinkay wa ulama, kaya nga ng Nasara dina awak to nga dito a Palestine o nga lugar na Nasara. Amoy tatiyak kaya ito sinkay wa nan amoy pagawin ngayon sila uno ahlul kitab sa atinya kimaka sa sinusin ahlul kitab sila teka nga sa uno atinya nyatot niya nagkikitab sa sing kitab sinusin isa atinya sila uno kaya nga sa uno lang niya sila uno Nasara ng sikaywanan. Sa yung sikaywanan in Nasara ulang niya, amo na pagtako lang niya uno. Amo na lang niya in ng sikaywanan to in Nasara niya tiyak ng Nasara dina ula amon Nasara. Amo ito. Na in Yahudi amo na. In Yahudi, in sila, amok niya sa dinakulo rin sa dinaw dinaagama. Sa ikatutain, in pagkala, sinasarad to, kaya sa dinauno, hula. Nasara mo ito, di talaga ito si Onsin, ba't di na amon kalima, di nga di kaisad to, bukulad to, sa amon hula, lang yung hula, Nasara mo ito yung mga ulama. Ng Yahudi, lang si kaya amon na yung pag yanon, Ban Israel. Bakit mo ka ito Ban Israel? In Ban Israel, amon na isyo, amon na in, Yaakov. Yaakov. At niya Yaakov, sambilin sila uno, Yahudi na mong sila uno, Ban Israel. Sa sumaka, incorrect ito tao sila uno, Yahudi sa tao uno, Ban Israel. Ama, jadi mo dyan ngayon mga sila Yahudi ng Ban Israel, di. Sa ingat, correct tao mo sila Yahudi. Ama, ito na, gulo, ang pagtaon gulo lang niya, pamano siya, gulo paarama. Ni Nasrani, ingkagulo kanila, yanon lay isa uno, alayhis salam, anak, ang pagyon salasawas, to siya lang niya, may nang sagyan to, may nang pasya anak, may nang sa pintuan lang niya, iban si uno pasya, spirit amed to, inggulo niya kansukan, kan isa tungod pa, ngayon, in Yahudi isab, yung gulo nila, iyan nila isui, Maryam, dena, auzu billahi min dzalik, dina, zaniya, at inamun, dina uno, babae amun, magizina. Pag-uwas, inanak yung basa nganan lay isui, isa, dina uno, anak sin, zina. At yung kaguluhan nila. At yung sa uno, sa singgulo na pa, Nabi Isa. Yung gulo sa pamano siya, amo rin pagyaron lang niya, inangan mo'y mano siya, yung dalat malaggo. Kaya sa kaula-ula, insayon to mareo, inang nasin kayo, walang piyagtuanan natin sa kulinyo na munain, Allah subhanahu wa ta'ala. Amo natin unuin ini na nga nadralat in mano siya tiyaas nila amon biutang nila bukon bumutangan ikaw po niya in ayatin ya ahlal kitab la taglu fi dinikum atin Allah subhanahu wa ta'ala sila ay kamo atin niya paggulo ay kamo manglula kada ha tungod pa ka sinakaman niyo at niya muna in pera pa kay Isa mo na Injil pera kay Musa mo na in Taurat. Kasi sumakawain sila Yahudi wa Nasrani, in sila gulo. Kasi sumakain wataniya, in sila Islam matag ahlal kitab. In ahlal kitab amunan Yahudi wa Nasrani. في الصحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما
في قول الله تعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. قال هذه أسماء رجال الصالحين من قوم نوح، فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم، ففعلوا ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدت. وقال ابن القيم قال غير واحد من السلف لما ماتوا عكفوا على قبورهم ثم صوروا تماثيلهم ثم طال عليهم الأمد فعبدوهم. In Sahih din Bukhari amad Ibn Abbas kaulungan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhuma iban sin basta radiyallahu anhuma insa sahaba inama niya sahaba sab amad to waktu maninu alayhi salam nagpatumtum ako man niya paggain inko man sino alayhi salam simod daron yung gulo awakto nawapati mga tao saleh inu alayhi salam iwan sin Adam ang po kurong ang po kurong yun in kagbigdaan niya inang kakurun hanggatos tahunan nahawakto man nawapat taon niya in sila to salam na sabot din diya mundi may ini nasambil na in shaitan makasakas na ang mga tawla yaon pag ain tawla yaon nasusana lang niya nawapat ng biya ini inda kuwambe na mungyalan ng isiyuhi isuwaan yagusu wa yuuko nasra iwansin waddan sila niya tinamon sila mga tao marayaw napagkita sinulis lamin sila yaon biya tindagbos sambil mo na inggulo amon pag-iyanon katumtuma sa sinu alayhi salam pagtag-ipon sa Panginoon subhanahu wa ta'ala akatunggal niya unin pa mong antara pakan kalo la tadarahunna alihatikum atin niya ayaw nyo lang tinggal yung unuin kagtuanan nyo namong inamugpa kanya pag-uos ganap ang pa wala tadarahunna waddan amo na niya ayaw bilang nga inuin limahin at waktu na alayhi salam nagpatumtum ako man niya o namong din kanila pakanya la tadarahunna alihatikum anyo nga bina inuin intuhan nyo yan amo na limay ni amad tinuin imakso yun alayhi sa pagkakita niya ng kauman niya yaon na yung pag-unuin yung pagkufur katumtuman sa yun alayhi salam sa namong gaman sila yung pakaya ay nyo nga bina inuin limay ni amo na di mapagtagon amo na siyop iwaddan isuwaan yagusu yauka wanas ramon ngan sin sa to salihin amo yadto ubos atay medto pagwapat ang mga tao marayaw ini amon lima ini nasusain kauman yaon na in syaitan maingat mga ringari kanila asupay ngari ikaw masusa in sila tuling niya paragbusin yung unuin indagbus din napanagdaan ininang sila pakanya din ang mga amon tao marero namon nagkawapatad turoon sila kay dimingkod iwan bukol yung kiaw na sin sila pagtag-ipunan nila
Bukod yung kiyaunang pagtuhanan nila. Saan sila uno? Imin ko niya dyan uno ha. Ayaw, biya sa kola, mangkikita in sila yaon, makuyag na sila. Bukod yung maksud niya pag uno, pag tag-ipunan in mga ayat tamon, di ma, to marawet to. Amon nawapat. Sa katumtuman niya inuin, in mga tao uno, amon, biya sa kola mo da. Kung niya kakitain dagpo si mga ayat to. Amon, inang yaon amon, doon na, ha? Alilingkuran amon, amon biutang nilawas, onlingkuran niya doon amon, pag anti-acid sila. Sa imaksud niya mo kung ano mo kon, pag tag-ipunan. Sabil na mong Ibnul Qayyim, amok sa dinawon din na, anak murid Ibnul Qayyim din na mga ulama. Ano? Kibar. Anak mo di Ibnul Qayyim. Ibang pasing kayo walang din mga salap na mong awak tulang niya, miyatay, walang mamatu akafu ala kuburin. Awakto, miyatay ni mga silad to, ininang singkuan, miyad to sa pauno pagkubulatin, in wakapo ini, akapo, inakapo amon pagtaulan niya, uno, lumujom karo, atin akapo natin yung, dasay kalima, uno, teka, amon nila, teka, amon, dumon ko, uno, umanti ko roon. At ininang silad to, uno, imante ro nakakubul-kubulan, silad to, pagkubos sambil, dagbos ang hinangan niya uno, dagbos. Sawaro, watamathilahum. Uno sabihin uno, inang nila uno, dagperagbos nila. Ang kanda inunuin, impakta lang si mga ulama, asad bil adabun, yom al-kiyamah musawirun. Sawab, sing kapag sirik, ang kanyang magpapakta roon yung inukuman kanya. Wasila kapag sirik, ikaisa, ikaruan niya, painangan kayo maadlo sungon uno, nyawain, hinang mo yaon. Amuyad to. At niya, hawak to mamyatay sila to, doon na yung mga tao, kumusin sila, amon to miyatay, himante doon. Sa imaksud nila, to uno, bukusan to uno, tummatala alayim, amdum pa'budong, hawak to man, in mga silang panagnaan, tao, amon, imaksud nila kung magtag-ipon, sa hawak tuman nalawa na sila, inamon na rin niya, amado rin amon zaman lang niya. Zaman, amon uno, limawin yung zaman, tumatala alayim amado, at niya, hawak to lang niya, in wakto, limaway na, limaway niya uno, in kaapuan nila to, uwi lang nila, fa'abuduhum, na insimobilin kanila, uninginang, nagtuhan na mga uno, ang mga ayat to. Ang kanan si mga ulama, yung kaida, kato pa kaida. An nadar al mapasid, mukaddam ala jalbi masalih. Aman yung kaida. So pa lang mo, imasla lang mo ka mo roon, ang magpatalong mo uno, on lang mo uno. At tawabi sinay nang ila to on nga masla. Pagga peragbos lesuin into amon to marawad tatin niya. Misam niya matay na on di magbus. At masla rin tubiya sa kola uno. Katumtuman niya inuin. In mga kamasa tinabi sa kola in sila uno. Makuging pangatayan nila. Kita ba? Misam pikyaw na niya. Baid pa yung sungon at niya misam malukay ay sungon pa niya amon malukay. Basta lang yung pakaradyaan niya may lang wasay kapag sirik. Soy uno. Suway. Ani ba sinikaw? Imaksud lang to ko, imaksud to magsirik. Panagdaan mo panagdasin uno sin mga ka, apuan siya sa pagwapat sa pausin to maraw mo limad to, isimob to kanila, at imaksud mo kung magsirik. At niya pinangandak mo si mga limad to, so pa isa uno, makog sila, yung kaya uno, basta masla, bukon ka. Ang pagtawon ni masla kanila. Sa sumagawa, imaksud niya uno, abo kung madyawiyaon. Kaya simpata, abo kung madyawiyaon ko uno, makapagsirik. Mano kayo sa tapos na kapagsirik yun, in kaunan sin uno, sin common no. Panamalan niya uno, awak tuman miyatin yung mga uno, yung mga sila mon, mo, sin mga kamasan nilawa niya ito, giwag niya uno, intarik, ang kanilang kaida, an nadar al mapasid,
mukaddam ala jalbil masali. Amad to. Isa lang mo yun. Wala sa'yo makapagsirat sa patay magkaigda. Ngayon nagto yung dagbos niya. Inanyad to. Asila dyan sa pagkatumtuman niya nung into amon lima. Sa inakahadila wakto to mga to lima tumtuman reyo. Way pas nagsirik. Suway na. Nauwas na sabi nung imbiya mga naginagsad na naruwaing. Naruway sabi pilaton lima way. Amunin ang sabka pagsirik na. Sabi mo anin wa alayhis salam. Ang kanyang si mga ulama mga misampay kaon niya ang karayawan noon sa tumtumasungon baon mapsadan niya asad si uno si ibig mo yung karayawan doon kasi nagtuno sila ang karayawan niya wakon ka pagwapat sinto amon limad to pagbaon sindagbos sila makogi mo in kauna si mga amon nakahadil pa mga tao marewan tatnya at yung nag-muasaras nag-aabot sa mga tao marewan sa miyata dyan nasa sila sa paginang mandagbos at yung makog sila bukon ka at yung maslaka nila imapsaday sa pagwapat si mga adto na next generation amon simo diri kanila do kay gidakbos in paginang bukon daliming ko do no ha ako bol doon bukon namon katumtuman sa uno dagdag ipunan na inunuin inang natuan in mga yagtamon to miyatay amon to marewad to narito rin no alisam kanaog na sa binuno nagdahdin na siya nagpatumtum na sin pakayan sinusin sinaka man sin pagtag-ipunan akatungas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kalimisan lang may pagpatta ang karewan niya sa tumtuma, imapsadan niya malakbo. At niya, imapsadan niya, asungon takayangatan. Anak apusin kita niyo. Muwai ko nakita ni siyo inapusin kami. Bukan mustahin. Bukan tumati sa pamabiyaon, anak mo magtuong jumato. Anak ka, sungon sambil pa uno mawat inagbiad dinagos niya. Gasan di maturong katuhula sing kita niyo. Uno ba imbin ba si mga amon nami at pampola sing kita. Uno ba imbin? Kani ka pa kuwol ko mga papatay magbene ka mo. Ada kala mo kumbiad to. Ada kala. Ha? Sa pala biyan si sin puas sila mo nakahadir kanila amon nakaabot si mga nami at magtukato. Pagwapat sin niyaon ibay paginakon ng iapo. Ibay paginakon atay ibay paginakon ng ina atay ama. Pagwapat sila to, kita ang sinapo, ina niya, magkanto. Sabi pa kaya sa to, niya mo kung niya nangon, napinda na, sabi lang sabi uno, on wakto mga na pa, kakubol-kubulan, na ba yung dakbos niya. Namusad to. Ang ganda, inaakam Islam, hadi pa dumagpak, imbiyain yung kata niya awilan na. Iawilan yung kataan. Hadi pa dumagpak, mga beto, iawilan na. Ang kanya mga imasda, tiyo-tiyo, tumtumay mapsada. Ang kaling kaida biyad to. Bisan sa pamla mo, mas laka ako abiyaon. Sa panagpata ko abiyaon. Mas ladya ka ako abiyaon. Sa tumto, nag-asungon, papsada. Na ang kanda, in kain sa buta kain ha, pauna mo yung unuin, imapsa din na mas lahat. Basta nagpipigil kasi isa mas lahat, sa sumakay mapsada niya, uno malagbo. Na magting kaida. وعن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله أخرجاه. Umar ibn Khattab kaulungan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ito nagkabtangin ng Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tatruni in tatruni rin di na kalima atin ya tatruni imaksudin tatruni rin atin ya amon daggoon mo yun in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tatri kama atrati Nasara ibn Maryam innama ana abdun pakulo abdullah wa rasulun amet tinunuin inagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atin ya biasa ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diago mo diilam mo sa uno buutangan hamukon aturan. Ziyada artinya indra si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inang mo sa uno dahil tatawa indra lang niya inyo ako inang abya lang si uno kan Isa alayhi salam amon inang si mga sila uno Yahudi wansin Nasrani artinya ipaglago nila artinya inangan kayo kaing dakbos niya sabi niya niya uno
piyagtuanan nila. Na kay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at niya namong siya mismo, tatlo nilang niya. Ay nyo ako lang uno, at niya, maksud niya, siyo umbiakan siyo kay Isa alayhi salam. Sa ina ko lang niya uno, anak ni si Maryam. Sa ina ko lang, innama ana abdun. Sa ina ko lang niya uno, ipunadya. Na Isa alayhi salam, inang siya uno. Si Nasrani. Iwan si mga Yahudi. Inang siya uno. Na. At niya, nakasubay unuin, impaglaguan, sa minang niya pag Isa alayhi salam tuwan. Ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mabaya, abiyat tindagbos uno, impaglago kanya. Sa ina ko lang niya uno, abdun. Nindalita, pa masarap subhanahu wa ta'ala, at tao din namang ayat, insya uno, ipatabara ka rin na dyan, ala abdi, amad to. Bukon ka. At insya uno, din ang mga ipunad dyan. Naiisa lang sa minang nila uno, din ang mga gagduhanan nila. Sa ina ko lang niya, Pakul abdullah wa rasuluh. Sa ina ko lang niya, uno ipasintuan iwan sindaak. Ay nyo ako lang niya, siwa, inangabiakan Isa, at yung paglagbo kanya. Sa ina ko lang niya, unad dyan, ipuna dyan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan sindaak niya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والغلو فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو. ولمسلم عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هلك المتنطعون قالها ثلاثة. Inggulo, kaya sin kaya sabot ato kaya na inggulo, at iyakum dahil lang sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahdir, at yung nagbanda, iyakum lang niya, biyandaan kita, iyakum lang niya, ay kamo niya gulo, inggulo kaya sin kaya na, nang yulakad siya aaturan, bukon ka, nasabot rin indukay bansin, syara, at niya, mangyulakad ka aaturan, tinimiyulakad ka aturan sin syara, amad tipagyanon. Fa innama ahlaka man kana qablakum ghuluwa. At ni sa una tulad ni mga sila gulo, am natin kahalak, am natin kauno inka, Georgia na auno at then na kauna. Nabukon ka, ang kaning kita niyo mutawasit kita niyo. Buko sa takfit, buko sa ifrat. Ang kaning kaibanan, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imian sila. Buko din ng mga at yung mamaway pakatod na, tinayin kayo pagtagal ka na untang fit on iflat, yung kayo sa batin niya, diyagoon, yung kayo sa batin niya, diya sa blaggoon. Sa ingkit na niya, roong kitahabutangan si Usin, sinsara, sinagama, yung kita niyo sa tadya, yung paglaggo taon aambia, iwan sinusun. Sa imaro sa gulo, mangyulakad, yung tiyaonan niya, majulja, sabi asin kajulja na adyaman na kauna, amon gulo sila pa, salih, ibang gulo sa pa, kanabihan, bukon ka. Yung gulo kaisa mo na sa Yahudi mo na sa, yung gulo sa watal sinu alayhi salam, amon na mga tao, amon tao salih na wapat, amon di madto, gulo isabin, hinangsin ka man nuho, at inyan yago na biutang na utangan, abukon, aturan sinsara. Ang kada, iya kumuguluwa, at iya, biandaan kita si Nabi Muhammad sallallahu ayaw ka mo ng gulo. Ay ikaw yung mangyulakad. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum. Sa mga tulig ang gulo lang niya ang muna inkadul dyan na at jaman na kauna. Akhrajahu Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad. Hadis din kay Suri kay Ibn Abbas. Amad to. Wali Muslim kay Muslim an Ibn Mas'ud Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kal halaka mutanatti'un qala thalatha. Nakato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanin mutanatti'un amo rin pag-eon lang niya nagsin mga ulama natuo siya lang niya. Imma kaul, imma fi'il, imma din. At niya gasing kabtangan imano siya magdil sa muhadara
panahon niya, ingkabtangan niya, at niya garibad niya uno, adi kaya nga si mga uno si magdurungog, at yung panahon niya ingkabtangan niya, panahon niya to, asa pa di ka kuha si mga tao, di ka ata si tao, amot pa tao yung mutanat, yun lang, at yung maksud nila si mutanat yun, uhulura siya. Damit ka, ninang, nisama mo ninang niya uno, muskil, at niya uno, siya rin may iminang sinyaon. Amot yung mutanat, tayo kulura siya. Dinaaka madamit kan day sab. Daginang sa sinaturan niya kaagi. At yan yung lakad sabi asin ono sintuwed tumukon ka. Amo lang sinambuok kinakulang niya. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya po sa nakauli wa nakauli. Pero na ba kita lang niya ini. Akin ako lang niya uno. Magpuasa na diya ko di ako uno. Magbuka. Nakitawa. Nagsambok. Pagsambay ka diya ko hindi na ako magundong. Ang sinambok niya at mag-asaw lang yung kabawaian. Naliuk si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awat pa niya gulo uno, aakama. Nag-awak tuwad, sabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakilaka nila. Bang Isus siya. Awak tuman gulo uno, paakama yung mga sila tuwad ko. Una lagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inako lang yung labi ako mabuha ka ng Paulo suba patuan. Sa inako lang niya uno, magpuasa, magbuka. Inako lang niya magsambay, maghali. Inako niya mag-asaw ng kawayan. Dabangon lang niya, di makad sin sunna ko, sin tarika ko, namo ko dyan ang mga, namod ka ko. Ang kalinggulo, inkiyaunan si Maut sa akulo siya, araman niya, madyo dyan adya siya. Siyo, dakulo siya, pamano siya. Amunlag po ni mano siya, butangan niya darajat. Sa ko dirat si Mao sa minang sa mga dirat si malaikat at tawa kay wala inauna dirat sin Allah subhanahu wa ta'ala natukulo. At tawa inilang isang si Mano sa ayaw niya muskilat niya asupay sa television sin tobe ini itukulo ray sab at tungod ang pag-ibalat niya gulo ray sab. At iminang sa kayo mo kuna atras si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tawag kawin sin sara gulo ray sab siya. At tawa biasin kaya sa butamon tuwad to. Di na ako lang yung magundong magpuasa. Di na ako lang yung magundong magsambayan. Di na ako yung mag-asawa. Pag Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niya uno, iyan po rin doon sa nakuliwan nakahuli. Nasabi, nagpakila, Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako niya, dami mabuha ka ng patuan. Sa sumakin ako, inangon ko, beni. Ang ganda, hawak to, bang sa pa, maonday ng mga tao kulo, inikaw, bang ikaw mutawas sa pagpakila ko sa iyong singkiaunan. Ang ganda, mang sa pa, maingkiaunan, imaalop sin ikaw. Doon na kayo siya, doon na kayo magdali, doon na kayo nakida. Una-una siya ay iwan sing kaginan sa akida, magpakilana ko, inako lang mo uno. Alos na wal jama. Ato lang ako lang mo, namakadako na yung hadis, iwan sa laplong mo. Pasaming imen ko, ano lang mo, utawi. Minakita ba sunna, inako may makadakita iwan sila, asuway sab sila. Mamong na sa mga asya, bukon ka, inasya, insupi, in kami lang yung may makadinag kami uno. Ako rin yung hadis. Sa dairi ka na, kami lang mo uno, as salapi. Ano mo salap? Beto dyan, mamong na ko sinagto, tayo pagkilaan na to. Noon, mamong may mga asupin, kami lang yung salap tayo sab. At yung mga mugtadi, yung kami nga bini. At yung bini, sa mag-insiya asuwom mo, insiya, sa insiya asuwom mo, yung kami lang yung may makadisawag ko raywan na din. Awak, tutuman din at mamong namun ako umuwi ini. Magpakila ko kanini ko, so pwede ko lang mo daon ha? Ha? Kakinang nila. Tapos mga manginiwan mo, siwo inakila ni Wansin manaj niyo, ay kumamong ako lang umuwi ini. Pero sa college law no, bukon, siwoin. Impalindog si kabayong bukon siwoin, akila niyo. Sa sumagawa, bangin, inaalok nyo din ang mga akida mo kung marayaw, manjay ko magpakila ko ikaw ba anyway asin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpakila sa waktu man nuguruin tung kataon. Bismillah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan ang mga pagbarakat waktu sing kita nyo, subhanaka lamma bihamdi kasung na ilaad wa nastagfiruka wa natubu ilaik. Ang mo kong masawarid to asaw Ibn Taymiyyah. Bukod doon isa mawaya na sa sumagawa, kabisa si pagpapalil mo, way na narap niya dito. Isang kaywanan niya, mauno, in waktu ba ini. Ibn Taymiyyah, mang basaw mo lang yung kitab niya, nagtakli pa dyan kitab lagi ng kitab. Dami waktu ka pa kitab.
Lamod dami kang padyad, lamod tulay sab. Ikabisan niya roon. Sabi ba niya, wala sila kapag-asawa. Sa mo kung maksud na sa mag-asawa. Ingulo rin to mo nangyari sa mag-asawa. Asin amon, turid to ang bukin na to. Sa mga maksud nila mag-asawa, sumakawa, nabili sa simbihin eh. Ito, isa mataggulo. Ibn Taymiyyah, wala asawa ni Ibn Taymiyyah. Siya kulis lang Ibn Taymiyyah. Siya kulis lang Ibn Taymiyyah. Uno-uno katan, wads, sinilmo ang kanya. Mazal ang kanya. Patafsir, pa-akida, pa-fiqh, pa-hadith. Mahal ka makawak ba kay Ibn Taymiyyah? Pati ko no. Pila ko yun ang mga anak ko na ulama. Isiyo lang, pila ko ang nakanda na kauna. Nangyawin na sila nga, pek na sila magkusog. Imam Ahmad, nasabot siya, kay Baramok na siya lang niya. Muhandit na siya lang niya. Bukod siya pake. Paking kitab niya Musnad Ahmad. Yun, madali-dali, ang tipid niya pag-taba, pag-print. Kung tayo nawi kay Imam Bulyum siya. Hadis at tukatam, sa sinadit. Papek, isang damik dyan, nawi ang Bulyum, mug niya yun. Hindi Imam Shafi'i, matampa sila, pake. Sumakawat ang hadis niyam sila. Hindi, Imam Malik. Yahba niya pa rin sa matag, bahadit. Pakira siya. Na isa ko Islam Ibn Taymiyyah, muna matang ulama na kauna. Inda, Sufyan, Nuyayla, inda, Mubarak, mataod pa na kauna. Mataod mga ulama Islam na kauna ba? Sa sumakawa, mukumiyat kay Ibn Taymiyyah, akong tatanaon kanya. Sa may papalsa pa. Inad niya paglaro niya yung mga ahlul kalam. Iningat niya. Diyan sa Allah subhanahu wa ta'ala ng kanya. Sa may mga ahlul kalam, mga palsa pa, mga filosofi pa, marad niya pa, iningat niya. Ang kalibin tayo niya, akong katanan niya, unoong kanya. Dami, kailangan si mga sila, tungkol pa, Palong Arabia, si Bawahi, na-check niya kang pila masalakan, kapitwa magkulang maglawi. Anaho? Na, Ibn Taymiyyah. Na si Bawahi na sa unwa, imbantong magtungkol pa ako, Palong Arabia, na-check pa Ibn Taymiyyah niya, kapitwa niya namang uno. Ang si mga sila unwa, ulama. Ibn Taymiyyah, uno na niya, madalaong kanya. Ang pagtako ni mo Ibn Taymiyyah, ilmo mong su'a. Imo sa mo no, lang kaming katan. Encyclopedia, kaya encyclopedia mo sa katana, biad to Ibn Taymiyyah to katana kanya. Wala sa mo na niya. Uno. Paakida, yan tura. Hadis sa tura, ano tura katan? Akong katan kay Ibn Taymiyyah, siya uno. Inilmo niya, lang kom niya katan niya. Ibn Taymiyyah isa nakaasawa, isa rin sa mataggulo. Bukod ni maksud na rin sa mag-asawa. Bukod yung tuyad, tamok na tuyad. Pinsa, ito na, mungya ko yung mag-asawa. Pagka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang, yan siya uno, yan po nito sa nag-uliwan nagkauli. Naway kita nyo ini. Kung si Diyo pa nga mag-ibadat, pagtajud pa sindo. Naway kita lang yan ini. At yung waktu tayo nga di, unwa. Di tayo usalong katampawi pa ibadat. Na, sa yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ako lang yung magpuasa, magbuka, inako yung magsabay, magulong ako yung mag-asori ka o ayan. Amo yung pagtakon gulo. Ka ba? Yung gulo sa pamano siya, amo yung mano siya, butangan darajat sin siya mano siya adya. Inangon siya uno, amo na, yasin siya Nasrani. Ganto na ninyo unoin. Inisa des salam. In Yahudi isab, yan na isa din na anak, uno? Sina. Ina ba ini sab, at yung magigad po. Sa in kita, wasak kita. Ang ito nga yung kikbiya kato. At kakad kita yung ikatan anbiya. Ayaw at ikatan lusun, dakad. Sila dakad na sinuwa. So, ta'ala. Iwan sila, paano siya? Iwan ipon niya ba yung kato? Amurat pa sila pag-asa daak na. O nilayak niya, di na, ordinary tao. Sa sumali sila kaya dinadat nilang unod, pagtuanan. Ang kanyang kaida, may asabot na kainad to. Bangon yung mas dagang kaputan mulong musa, tumtuma, mga umapsa na malag, ayaw, hindi na yun wa, sa pamasla. Kasi nilang sila tumunggulat yung pasali, maslaka nila. Adyaman nila adya. Pagkakatumtuman yung unuin, yung mga
Ni mamon kalasan lamon nawapat. Ini kasi syaitan. Doing inaan yung dagpos na bihinan. Napagtumtum nila, maksan na yung pangatan nila. Napagwapat sila ito, amon nahlak ka lang niya, amon nahlak, ito atinit miyate na sila. Pagpatay ka nila, isimobli, bukon namon, tumtumon ka, amon, sa kalabuhin sa, pagtawapan, sabi pagtuanan na. Sabi pagkawa, ninuwalay sa kana, malagda na yung pagsyirik, amon na tayo minu, akaw man no. Sabi ka na, ninuwalay sa salam. Yung pagbida ni Masin Adam, alayhi salam, ang pukuron, ng kakuron, ang atos ngayong taon. Inang kakuron. At niya, ang ngayong taon. Inang kakuron, nang pukuron siya. Ang po si Julie siya, yung gap niya kay Sukay, kay Adam, ino. Nga ati ang po si Julie, ito piya siya, ang ibo, kataunan. Oo, sino mo sabi sinno alayhi salam sa pila? Siyam ngatos kay man taon. Nanawasin mo ni alayhi salam. Sa pila miyakad kanya? Itiyo na. Na siyam ngatos kay man kataunan. Inu alayhi salam. Tapi miyakad itiyo na. Awit ni pagpasampay sa sinuwa.